susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba. Amen. Pagpalang umaga po muli sa bawat isa po sa atin. Salamat sa Panginoon dahil binigay niya po muli tayo ng pagkakataon upang magsama-sama at pag-usapan po natin, pagbulay-bulayan po natin ang salita ng Panginoon that will give us strength, encouragement dito po sa mundong ginagalawan po natin. Amen? Sabi po ng banal na kasulatan, ang mundo po ay pasaman ng pasama, pagulo ng pagulo. Pero sabi ng Panginoon, be of good cheer. I have overcome the world. Amen? So, dalangin ko po na ang bawat isa ay nasa maayos na kalalagayan. At kung hindi man po nasa ganong kalagayan, I pray na ang Diyos po ang kumilos sa bawat buhay po natin. Amen? So, before we proceed po, tayo po'y dumulog muna sa panalangin at anyayahan po natin ang tulong ng banal na Espiritu ngayong umagang ito. Tayo po'y manalangin.
Aming Ama, salamat sa pagkakataong ito muli na ipinagkaloob niyo po sa amin pong pag-uusapan ngayong umaga. Lord, nais po namin, O God, na kayo ang maitaas, madakila sa bawat gagawin po namin, even for your word that will be shared. Lord, I pray, O God, na ang iyong salita lamang ang maitaas, ikaw lamang ang maitaas, at tumimo sa bawat puso po namin that will strengthen us, that will give us knowledge, that will give us strength na mapagdaanan po namin, Lord, ang nais mo para sa aming buhay. Salamat po, Banal na Espiritu. Malaya ka pong kumilos sa aming kalagitnaan. Sa iyo lamang ang mataas na papuri, pasasalamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Anak ni Jesus. Amen. Amen. Salamat po sa Panginoon sa biyayang pinagkaloob niyo po sa atin ngayong umagang ito. Amen? Tayo po idadako sa salita ng Panginoon. Amen? Ito pong topic natin for the whole month. It's about obedience. Amen? Ito pong isinet sa atin ng Panginoon through Bishop Leo. Na ang ating pong pag-uusapan every now and then, every services is about obedience. Amen? Pero ang pinaka-topic ko po ngayong umagang ito, at pinamagatan ko pong When Abraham Worship God. Amen? So, napakagandang salita about worship. Titingnan po natin paano po na-relate ang pagsamba sa pagsunod. Amen? So, tayo po ay babasa ng kanyang salita. Ito pong salita na ito mismo ang magpapaliwanag. Paano ang relasyon ng pagsamba sa pagsunod. Samahan po ninyo ako. Dito po sa Genesis chapter 22, verses 1 to 19. Samahan po ninyo ako, isa-isahin po natin. Medyo mahaba siya because it is a passage sa kwento po ni Abraham. Pero alam ko po, ang Diyos po ang magsasalita sa atin ngayong umagang ito. Amen. Genesis chapter 22, verses 1 to 19. Sabi po rito, sometime later, God tested Abraham. He said to him, Abraham, here I am, he replied. Then God said, take your son, your only son, whom you love. Ito po si Isaac. And go to the region of Moriah. Sacrifice him there as a burnt offering on the mountain I will show you. Early the next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him 2 of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he set out for the place God had told him about. In verse 4, on the 3rd day, Abraham looked up and saw the place in the distance. He said to his servants, stay here with the donkey, while I and the boy go over there. We will worship, and then we will come back to you. Sabi po sa ibang translation, we will go yonder and worship. Verse 6, Abraham took the wood for the burnt offering and placed it on his son Isaac, and he himself carried the fire and the knife, as the 2 of them went on together. Isaac spoke and said to his father Abraham, Father, yes, my son, Abraham replied. The fire and the wood are here, Isaac said, but where is the lamb for the burnt offering? Verse 8, Abraham answered, God himself will provide the lamb for the burnt offering, my son. So marami pong contradiction po ba kung makikita po natin dito? Di po ba? Pero hayaan po natin ang Panginoon na magpaliwanag po sa atin. And the 2 of them went on together. Verse 9, when they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on the altar on top of the wood. Then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham. Here I am, he replied. Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Now I know that you fear God, because you have not withheld from me your son, your only son. Abraham looked up, and there in a thicket he saw a ram caught by its horns. He went over and took the ram and sacrificed it as a burnt offering instead of his son.
So Abraham called that place, the Lord will provide. And to this day, it is said, on the mountain of the Lord, it will be provided. The angel of the Lord called to Abraham from heaven a second time and said, I swear by myself, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. And through your offspring, all nations on earth will be blessed because you have obeyed me. Then Abraham returned to his servants, and they set off together for Beersheba, and Abraham stayed in Beersheba. Ang Panginoon po magpala sa pagbabasa po ng kanyang salita. Amen? When Abraham worshiped God. Amen? So ating po pag-aaral ngayong umagang ito is about obedience. Papaano po na i-relate ng banal na kasulatan, na idugtong ng banal na kasulatan ang obedience sa pagsamba. Amen? Balikan po natin ang verse 5. Ito po yung key verse po natin. Matatagpuan po natin sa verse 5. Ito po yung panahon na kung saan si Abraham ay nirequire ng Diyos to offer Isaac. Si Isaac, pagkatagal-tagal na hinintay ni Sarah at ni Abraham. Amen? Because it is a promise of God. And nung binigay na ng Diyos, amen, si Isaac, tines ng Diyos si Abraham to offer para sa kanya. Amen? So makita po natin sa verse 5. And he said to his servants, sabi po ni Abraham, stay here with the donkey while I and the boy go over there. We will worship and then we will come back to you. Ang sabi po niya dito, we will worship. Kung makikita po natin, nasanay po tayo sa mga panahon na ito, na pag sinabing mag-worship ka, it means to say, sasamba ka. It means to say, aawit ka. It means to say, sasayaw ka para sa Panginoon. Amen? Pero dito po, unang pinakilala ng Diyos ang salitang pagsamba. Entire the Bible, from Genesis 1 up to Genesis 22, dito po unang pinakilala ng Diyos ang salitang worship, ang salitang pagsamba. Amen? Kung makikita po natin, nung panahon nila, hindi naman po sinabi sa banal na kasulatan na sila po'y aawit. At wala naman po tayo makikita sa banal na kasulatan na kung saan sila po ay nagdala ng instrumento. Hindi rin po natin nakita, amen, na nagsayaw sila. Amen? Ang nakita po natin ay, sabi ni Abraham, we will go over there, we will worship, amen, and we will come back to you. So makikita po natin na nirelate ng Diyos, nirelate ng banal na kasulatan, ang salitang pagsamba sa pagsunod. Sinabi ng banal na kasulatan na pagsunod, na pagsamba ang ginawa nila Abraham when or the moment Abraham obeyed God. Amen? Nirelate ng banal na kasulatan, idinugtong ng banal na kasulatan na ang pagsamba ay nangangahulugang pagsunod. Amen? So makikita po natin, medyo na bago yung kaalaman po natin sa patungkol sa pagsamba. Amen? Dahil nasanay po tayo na tuwing sasabihin natin tayo ay sasamba sa Diyos, amen, means to say tayo ay pupunta sa church, tayo ay mag-awitan, amen, pero dito po pinakilala po ng Panginoon na talaga ang pinakaunat higit sa lahat na kahulugan ng pagsamba ay ang pagsunod. Amen? Napakaganda. Very interesting topic, amen, with regards, especially tayo po na sumasamba sa totoong Diyos. Tayo po na nasa church. And even sa ating mga nasa worship team, lagi ko po isineshare sa worship team the real meaning of worship para sa Panginoon. Na hindi lamang po ito patungkol sa talento na meron ka. Hindi lamang ito patungkol sa pag-aawitan, patungkol sa mga sayawan.
Dahil dito po makikita po natin, hindi po sinabi ng banal na kasulatan si Abraham ay umawi para sa Panginoon. Hindi po sinabi na si Abraham ay sumayaw para sa Panginoon. Hindi rin po sinabi na dala-dala po nila ang kanilang instrumento para sila isasamba. Ano po ang dala-dala niya? Stick, panggatong, at ang kanyang anak na i-offer. Amen? It means to say that whenever we are in obedience to God, God considered it as a worship to Him. Amen? Kaya it's not about the talents that we have. Na sinasabi natin, pupunta ako sa church para ako'y aawit at ako'y sasamba sa Panginoon. No. Yun lamang po is mga tools patungkol sa pagsasamba sa Panginoon. Ang real meaning ng pagsamba sa Panginoon is the moment we are in obedience kung ano po yung pinapagawa niya po sa atin. That means to say that we are in worship para sa Kanya. Amen? Tignan po natin. In verse 5, the Bible correlate worship to obedience. Makikita po natin na wala pong dancing na nangyari, wala pong singing na nangyari, neither wala rin pong playing of instruments. Ito po kasi mga toys, dumating po yung mga singing, mga playing of instruments, nung panahon na po ng mga Levites, in the book of Leviticus. So makikita po natin from Genesis, Exodus, di po ba? Ito po, dumating pa lang ang Leviticus. So makikita po natin na the real meaning, the deeper meaning of worship para sa Diyos is when we obey Him. Amen? I believe in my heart na nag-message po ang Panginoon sa atin. Amen? Hindi po yung patungkol sa pag-awitan natin sa loob ng church that God considers that worship para sa Kanya. Hindi po yung pagsasayawan natin sa stage. Amen? Dahil marami pong sekta, marami pong denomination, umaawit para sa Panginoon. But the question is, are they in real worship to Him? Are they really in obedience to Him? Iba nga po, di po ba? Pag meron pang fino-focus na camera, pag fino-focus yung camera sa singer, minsan makikita mo may lumuluha pa sa ibang mga denomination, but you cannot feel the presence of God. Amen? Because there's a deeper meaning of worship para sa Panginoon na nais ng Diyos ipahayag sa bawat isa po sa atin ngayong umaga ito. That worship is in obedience, equivalent in obedience sa atin pong Panginoon. The Bible describes here that when Abraham worshiped, amen, the Bible describes here that when Abraham worshiped, it is as the same as when he obeyed God. It means to say what God requires of us to do when we obey means our way of worship to Him. Amen? Kahit maganda ang boses mo, kahit magaling kang umawit, magaling kang tumugtog na instrumento, kung hindi yan ang pinapagawa ng Diyos para sa iyo, it is not considered worship para sa Panginoon. Kagustuhan mo lang yan. Amen? Kagustuhan lang natin yan. But the real meaning of worship para sa Panginoon ay kung sumusunod tayo sa ating Panginoon. Amen? Maganda po yung ginawa ni Abraham. But because God considered it worship para sa kanya the moment he obeyed Him. It means, ito po yung binasa ko kanina, it means what God requires us to do when we obey means our way of worship to Him. Makikita po natin sa passage natin mga binasa na marami pong benefits. Amen? Na makikita po natin when we worship Him or when we are in obedience to Him. So sa equation, pwede po natin sabihin na obedience is equals to worship or worship equals obedience. Pwede po natin balibalik na rin. Dahil dito po base sa binasa po natin, magkapareho ang kahulugan niya, ang pagsamba at ang pagsunod. Benefits of worshiping God. Ano ba yung mga pwede nating makitang benepisyo when we are in worship to God or when we worship God or when we obey God?
Base po sa passage natin binasa. Marami pong benefits. Amen? Pero base po sa binasa po natin, I would like to share 3 things na pwede po natin makuha whenever we are worshiping God or whenever we are in obedience to God. Number 1, sa verse 17, ano sabi dito? I will surely bless you and make your descendants as numerous as the stars in the sky and as the sand on the seashore. Your descendants will take possession of the cities of their enemies. Number 1, blessing will run after you. Blessing will run after us. Kapag tayo po ay sumasamba sa Panginoon. Kapag tayo po ay sumusunod sa Panginoon. Amen? Blessing will run after us. Ito mong blessing na to, hindi po ito yung patungkol sa physical na nakikita po ng ating mga mata. Amen? We're talking about spiritual things. Ito pong blessing, amen, it is an empowerment. Halimbawa po, sa isang puno na may mga dahon, di po ba? Makita po natin gumagalaw ang dahon. Pag malakas ang hangin, malakas ang paggalaw ng mga dahon. Pero ang hangin po, hindi po natin nakikita. Amen? Ang nakikita po natin ay yung paggalaw ng mga dahon. Same holds true sa blessing. We cannot see with our naked eye ang blessing. Pero nakikita natin the effects of the blessing. Amen? Meron kang nakikita sa isang tao, sa isang mananampalataya o sa iyong kapitbahay, meron siyang mga pagpapala, meron siyang mga material things na natatanggap. That's considered the effects of blessing. Hindi mo natin may consider yan na blessing itself. Amen? Yan mismo yung blessing, hindi po. Epekto lamang yan nung pagpapala. Tulad po sa description ko po kanina, tulad sa example ko po kanina, na hindi natin nakikita ang hangin, pero yung epekto ng hangin, malalaman natin kung gaano kalakas yan dahil malakas yung paggalaw ng hangin. Amen? Kung mahina ang paggalaw ng ang dahon, maaring yung hangin na yon mahina din. Di po ba? Ganon din po sa atin. Makikita po natin na meron tayong pagpapalang natatanggap through dun sa mga nakikita nating material things na na-encounter natin sa buhay po natin. Amen? Blessings will run after you. Ano man yung ginagawa mo, meron siyang bunga. Amen? Halimbawa, pag ikaw ay nagtatrabaho, yung ginagawa mo, maraming namamangha, maraming natutuwa, kasi may bunga siya. And that's considered blessing. Ito po yung inaspire or dinesire ni Jacob kay Esau. Dito ba? Dito po sa Genesis 25:29-34. Because during their time, ipinapasa po ang blessing sa mga panganay na anak. Sa pagkakataong yun, amen? Ang panganay na anak ni Isaac ay si Esau. Amen? Bunso lamang po si Jacob. Pero si Jacob, nakita niya yung kahalagahan ng blessing. Amen? Basahin po natin. Genesis chapter 25:29-34. Anong po sabi dito? Genesis chapter 25:29-34. Now Jacob cooked a stew, and Esau came in from the field, and he was weary, and he was faint. Sabi po dito sa King James Version. Verse 30. And Esau said to Jacob, "Please feed me with that same red stew, for I am weary." Gutom na daw. Therefore, his name was called Edom. Verse 31, But Jacob said, "Sell me your birthright as of this day." And Esau said, "Look, I am about to die. So what is this birthright to me?" Ano ba kahalagahan itong birthright na to sa akin? Gutom na ako. Mamamatay na nga ako sa gutom, sabi po ni Esau. Hindi po nakita ni Esau yung kahalagahan ng blessing.
Verse 33, and Jacob said, swear to me as of this day. Talagang pinilit ni Jacob. Amen? Na makuha yung birthright. So he swore to him and sold his birthright to Jacob. And Jacob gave Esau bread and stew of lentils. Then he ate and drank, arose and went his way. Thus Esau despised his birthright. But talon po tayo sa 27. Chapter 27, yun na nga po nangyari. Verse 27. Genesis 27:27. Nung malapit na pong mamatay si Isaac, hindi na po niya makita ang kanyang kapaligiran dahil sa katandaan. So, nag-anyong Esau si Jacob. Amen? So, ginaya niya yung posture, yung katangian ng kanyang kapatid, yung kanyang kuya, para lang mapaniwala si Isaac. Sa verse 27, sabi po dito ni Isaac kay supposed to be Esau, pero sa pagkakataon yun, si Jacob na po yun. And he came near and kissed him, and he smelled the smell of his clothing. Amen? Kasi kabisado po ni Isaac ang kanilang mga amoy. And blessed him and said, surely the smell of my son is like the smell of a field, which the Lord has blessed. Therefore may God give you of the dew of heaven, of the fatness of the earth, plenty, and plenty of grain and wine. Let people serve you, and nations bow down to you. Be master over your brethren, and let your mother's son bow down to you. Cursed be everyone who curses you, and blessed be those who bless you. Amen? Ito po yung kinuha. Ito po yung dinesire ni Jacob sa kanyang tatay. Na supposed to be. Amen? Na supposed to be. Ang punta ay kay Esau. Pero dahil hindi po binigyan ng halaga ni Esau ang pagpapala na yan, the blessing. Dahil akala niya, ang blessing, baliwala lang. Amen? Pero, nung dineclare nung nagkaroon na ng declaration, amen, kay Jacob, doon na po nag-umpisa nagkaroon ng effect sa kanyang buhay. Amen? Up to this day. Kaya lalong pinagpapala. Kasi promise po ng Diyos yan kay Abraham at sa kanyang mga lineage. Amen? And through, ito pong sa passage na binasa po natin, sa buhay po ni Jacob, na tinawag din pong Israel. Pinalitan ng Diyos ang kanyang pangalan into Israel. Blessing will run after you. The moment we are in obedience to Him. The moment that when we worship Him, sumusunod yung pagpapala. Hinahabol tayo ng pagpapala. Na hindi lamang po through material things na nakikita mo, may sasakyan ka, bahay ka, hindi lamang po yan. Amen? Dahil marami pong mayayaman, marami pong mga may kaya, marami pong plenty sa buhay, sa material things, and yet, may kulang sa kanilang buhay. And some of them turned out to be defeated. Bakit? Iba sa kanila, kinikitil ang buhay. Bakit? Sa tingin nila, walang pag-asa. Meron silang kayamanan, meron silang mga pagkain sa pagkainan, hindi naman sila makakain. Maganda ang kanilang tulugan, hindi naman sila makatulog. Amen? Because ang Diyos ang nagbibigay ng magandang tulog sa kanyang mga anak. Amen? So makita po natin na ang pagpapala not only on material things na ine-enjoy, na sa tingin ng tao dapat enjoyin. Amen? Hindi lamang po yun, may mas malalim na pakahulugan ng pagpapala. May fulfillment. You have that status ng buhay mo na just enough. Amen? But you are satisfied. How much more? Pag lalo kang pinagpala ng Diyos that you have already more than enough. Amen? Na pwede mo na rin ibahagi sa iba kung ano man yung meron ka. Amen? From having just enough to more than enough. Maganda po yan. Amen? Na dapat ma-enjoy ng kanyang mga anak. Amen? Number 1 po yon, blessing will run after you. Desire po ba natin na ang blessing po sumunod sa atin o habulin tayo o tayo naghahabol sa pagpapala? Supposed to be dapat ang pagpapala ang humabol sa atin. Amen?
Ang kailangan lang po natin gawin is we worship Him. We will worship Him. We worship Him. We should be in obedience to Him. Amen? Because ito po yung promise niya. Amen? That He will surely. May mintis po ba rito? Wala po. Sabi doon, surely. Walang mintis. At ang Diyos mismo ang nagdeklara, I will surely bless you. Amen? Pangalawa, there is an increase. Meron pong karagdagan, meron pong pag-unlad. There's an increase. Ano pong sabi doon? Tingnan po natin. Kanina po, yung blessing will run after us. Blessing, I will bless you. Pangalawa po, verse 17 din. And multiplying, I will multiply your descendants as the stars of heaven and as the sun which is on the seashore. Ano man yung meron ka ngayon, pwedeng increase ng Panginoon. You have that talent that you have, hindi man kalakihan, pero pag ito po ay ginamit mo para sa Panginoon, God will increase it. Meron kang kakarampot na kapital, if you are desiring for a business, if you will offer it to Him, if you will obey every instruction na ibibigay ng Diyos, God will increase it. Amen? Kayang-kaya ng Diyos padagdagin yan. Kayang-kaya ng Diyos iunladin yan. Amen? Because we have a limitless God. Amen? Di po ba, sa isang gasoline station, dyan po sa Phoenix, di ba, meron po silang apps na ginagamit, limitless. Bakit po limitless? Kasi may ang kanilang promo. Amen? Hindi po natatapos sa isang bagay ang kanilang promo. Kaya po tinawag nilang limitless yung kanilang application, yung kanilang apps na ginagamit sa tuwing magpapagas ka. Amen? Ganun din po tayo. Meron po tayong limitless God. He cannot be measured. Hindi po natin kaya siyang sukatin. Sabi ng banal na kasulatan, as high as heavens is above the earth. Amen? Even yung from east is from the west. Hindi po kayang sukatin yan. Amen? Ganun po kalawak ang Diyos po natin. Immeasurable. Amen? So, one benefit of worshiping God or in obedience to God is there will be an increase. Magkakaroon po ng pag-unlad ang iyong buhay. Hindi po yung paurong, kundi aim for a, amen, forward move. Pasulong dapat yung ating buhay. Amen? Yung, halimbawa po, dito po sa iglesia po ng Diyos, dito po sa Jesus Be Lifted Up Church, nakikita ko lamang po sa mga pictures because during that time, wala pa po ako dito. Nakita ko po yung kanilang mga dingding, nakita ko po yung unang nilatag, ang foundation ng building, wala pong mga pader, wala pong ano. And God is faithful. Amen. Nakita ko po yung mga pictures, yung kanilang mga dingding is sawali. So pag naulan, papasok ang breeze ng tubig. At may nagkakwento pa po habang may worship, nandyan, nagkalat ang mga hayop. Amen. Kasama ang sumasamba sa Panginoon. Pero if we are in obedience to God, especially on the part of Bishop Leo, di po ba? Nakita po natin yung pag-unlad ng iglesia. Amen. So kung makikita po natin yung lugar po natin ngayon, ibang-iba sa lugar nung nag-uumpisa pa lamang. For just a span of 10 years, makita po natin sa 10 taon pa lamang ang iglesia po dito. And makita po natin the big difference because He is faithful. Ang kailangan lamang po is sumunod sa pamagitan ng pagsunod natin sa Panginoon. And the part of Bishop Leo, ganun po kalalim yung kanyang pagsunod sa Panginoon. Amen? Kaya in effect, ganito po ang itsura po ng ating iglesia ngayon. Amen? So kung ang Diyos, kaya po niyang gawin sa iglesia, how much more sa atin mismo. Amen? Na kanyang mga anak, na handang sumunod sa Kanya. There will be an increase whenever we are in worship to Him. Amen? Pangatlo, sa verse 17 pa rin, and your descendants shall possess the gate
of their enemies. And your descendants shall possess the gate of their enemies. Meaning to say, there is victory. May katagumpayan. Amen? Ano man yung dumating na pagsubok, may katagumpayan. Amen? Dahil sabi po ng banal na kasulatan, if God is for us, then who can be against us? Kung ang Diyos kasama natin, sino pang lalaban sa atin? Di po ba? Ano man yung gawin ng ating kamay, ano man yung gawin ng ating buhay, merong katagumpayan. Bakit? It's because we are in obedience to Him. Instruction po ng Diyos yun eh. Di po ba? Si Gideon, di po ba, when God instructed him, I think there were 32,000, kung di po nagkakamaling soldiers, na-recruit po niya para lumaban. Pero sabi ng Diyos sa kanya, marami yan, bawasan mo. So, ibang mga tauhan po ni Gideon, bakit kailangan tayo magbawas? Samantalang kailangan nga natin marami para tayo sure na mananalo. Pero ano po sabi ng Diyos? Kasi pag nanalo kayo with that number, maaring itaas ninyo ang iyong sarili at hindi na ako ang may taas. Hanggang sa bumaba sa 300. Amen? So makita po natin, quantity doesn't matter to God. What matters to Him is the quality of those person who are in obedience to Him. Kahit maliit tayo, kahit konti tayo, if we are quality people, we can do great things. Amen? Kaya po natin ma-achieve ang great things. Unlike pag napakarami natin, hiwa-hiwalay naman ang puso natin, wala namang quality. What for? Amen? So during the time of Gideon, with that number, 300, compared to thousands ng kanilang kalaban, ano po nangyari? Nanalo po sila through that battle. Dahil sila mismo, ang kanilang kaaway mismo, nagpatayan, naglaban-laban. Because actually, the battle belongs to God. The victory belongs to us. Amen? Ano po ginawa ni Gideon? He only obeyed. With those murmuring sa kanyang paligid, with those opposition sa kanyang paligid, itinuloy pa rin niya yung kagustuhan ng Diyos. Kaya po mahalaga po ang pagsunod sa Panginoon. Amen? Mahalaga po ang pagsamba sa Panginoon. Kung gusto mo mas lalong maging matagumpay ang inyong buhay, ang ating mga buhay, we have to worship Him. We have to obey Him. Kasi He can see our future. Nakikita po niya ang ating hinaharap. We cannot see our future. Amen? Even the fortune teller, nakilala natin pinakamagagaling na yan. They cannot even tell exact things will happen. Hindi po kaya. Bakit po? Only God knows our future. And if we rely to Him who can see the future, meaning to say, mas secured po tayo. Di po ba? Sabi po sa Psalms 119 verse 105, tignan po natin. Psalms 119 verse 105. Ito po. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ang salita daw po ng Diyos ay ilawan sa ating paanan, ilaw sa ating daraanan. During their time po, hindi pa uso ang flashlight. During their time po, ang kanilang ilawan is ang kanilang lampara, ang kanilang sulo, ay konting diameter lang o konti lamang po ang naaabot na ilawan nito. Amen? So, kung ihahambing po natin ang buhay po natin, ang Diyos nais niya na mag-rely tayo sa Kanya. Amen? Step by step. Kasi pag pinakita ng Diyos ang future natin at ang dadaanan natin, maaaring hindi po tayo tutuloy. Kung ang pinakita o ginawang halimbawa ng Diyos is kagaya ng flashlight na nakikita mo yung malayo, baka maaaring hindi ka na po tumuloy. Bakit? Makikita mo yung maaaring mong daraan ng mga pagsubok. Pero nung kagustuhan ng Diyos, magtiwala po tayo sa Kanya on a daily basis. Step by step. Amen? Yun pong nais niya ang Panginoon sa atin. His Word will be our light sa paglakad po natin on a daily basis. Amen? Yun pong nais ng Panginoon.
Nakita po natin, benefits of worshiping God. Blessing will run after us. There will be an increase sa atin pong mga ginagawa. At ang pangatlo po, there is victory. Meron pong katagumpayan sa atin pong mga buhay. These benefits are possible. Ito pong tatlong to ay possible po yan. Because there is an anointing. Mayroon pong anointing or the empowerment na tinatawag. Na ano man ang gawin ng iyong kamay, amen, meron pong resulta. Because there's anointing. Halimbawa po, sa pag-awitan natin sa Panginoon, pagtugtog natin sa Panginoon, pagsayawan natin sa Panginoon, hindi man tayo kagalingan sa pagtugtog, pag-awit, pero bakit damang-dama natin yung presence ng Lord? Because there's anointing. Samantalang ibang denominasyon, ibang sekta, amen, especially if they are claiming that they are the real one, they are claiming that He is the appointed Son, makita po natin na yung kanilang camera pa, pinofocus pa sa mga singers, musicians, and yet you cannot really experience, you cannot really feel the presence of God because there is no anointing. Amen? There's an empowerment when there is anointing. Ano man yung kaya mong gawin, God will do a great thing through you. Ano man ang gawin ng iyong kamay, lalong pinagpapala ng Diyos. Ano man yung puntahan, pinagpapala ng Diyos yung mga taong nakapaligid sa iyo. Benefits of worshiping God. Ayos po ba natin mga benepisyong ito? Amen? Blessings, increase, at meron pong victory. Amen. Sa atin pong conclusion, without worship, dahil na-relate po natin through the Word of God, ang obedience is equivalent to worship. Without worship or without obedience, we cannot experience that He is what we need. Sa verse 14, tignan po natin, verse 14. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide. Isipin po natin, kung hindi po sumunod si Abraham, hindi po niya na-experience na ang Diyos ay nagpo-provide. Di po ba? Lahat po tayo may pangangailangan. Lahat po tayo meron pong mithiin sa buhay. Hayaan po natin ng Diyos ang kumilos. Gawin po natin yung part natin. Amen? Worship Him, obey Him, and God will do His part. And Abraham called the name of the place, the Lord will provide, as it is said to this day, in the mount of the Lord, it shall be provided. Amen? Dito po, pinakilala ng Diyos na He is our provider, our Jehovah Jireh. Amen? Zechariah 14:7, sa atin pong last verse. Zechariah 14:7. Ano po sabi sa Zechariah 14:7? But it shall be one day which shall be known to the Lord, not day nor night, but it shall come to pass that at evening time it shall be light. 14:17. Zechariah 14:17. It shall be that whoso will not come up of all the families of the earth unto Jerusalem to worship the King, the Lord of hosts, even upon them shall be no rain. So makikita po natin may instruction po ng Diyos na lahat daw po ng families to come to Jerusalem to worship the King. Because if there will be no worship, sabi po dito sa scripture na to, there will be no rain. Rain speaks of umitiin natin sa buhay. Rain speaks of the blessing of God. Rain speaks of yung increase na tinatamasa na, yung gusto po natin tamasahin. Rain speaks of the victory that we are desiring. Amen? So sabi po dito, without worship, there will be no rain. Without obedience, there will be no blessing. Without obedience, how can God prove that He is what we need? Amen? I am that I am. Sabi po ng Diyos, ang pagpapakilala niya kay Moses. Dahil nagtanong po si Moses,
Pag tinanong ako, sino ka? Anong sasabihin ko sa kanila? Ano po sagot ng Diyos sa kanya? Sabihin mo, ako ay ako. Meaning to say, pag i-relate po natin sa panahon natin ngayon, ano ang problema mo? Ako yon ang solusyon. Ano man mithin mo sa buhay, ako ang solusyon. I am that I am. Amen? So, salamat po sa Panginoon ngayong umagang ito. Amen? Na atin pong pinag-aralan what really means worship para sa Panginoon. Ano ba talaga yung pagsamba na hinahanap ng Panginoon? Is it about our talents, our abilities, our resources? Hindi po yun. Ang hinahanap na Panginoon sa atin para may consider tayo na sumasamba sa Panginoon ay pag sumusunod tayo sa Panginoon. Amen? Pero makikita po natin that God placed people around us. Amen? He set people para tayo po'y pangunahan, tayo po'y i-direct, tayo po'y i-guide. Amen? Because sabi po sa New Testament na we cannot love the Lord our God whom we cannot see if we cannot love our neighbor whom we can see. Hindi daw po natin pwede mahalin ng Diyos. Amen? Na hindi natin nakikita, kundi natin kayang mahalin ang kapwa natin na nakikita natin. Same holds true in obedience. We cannot obey those person around us, especially those person na inilagay ng Diyos sa atin. We cannot obey God. Amen? Na hindi natin nakikita if we cannot obey those person around us. Kaya mahalaga po ang pagsunod sa Panginoon. Amen? Kung nais po natin talagang sumamba sa Panginoon, ano yung pinapagawa sa atin ng Panginoon, that will be considered our worship to Him. The moment we obey Him. Amen? Kung nais ng Panginoon, halimbawa, ikaw po ay magaling na musician, magaling na mga awit, hindi ka pala doon tinatawag ng Diyos. Tinatawag ka pala ng Panginoon to clean the floor, to sweep the floor, to arrange the chairs. Pero dahil sa tingin natin sa sarili natin, dapat ako sa stage kasi ito yung abilities ko ito yung talents ko Kahit nandun ka sa stage doing what you want to do, if God did not call you in that place, it is not considered worship para sa Panginoon. Bakit? Because you are not in obedience to Him. Amen? Ang nais ng Panginoon is total surrender to Him, total obedience to Him. Para maikonsidera ng Diyos na ang ginagawa natin ay pagsamba para sa Kanya. It's not about our abilities. Amen. But it is our availability to follow Him. Availability to obey Him. Amen. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, we thank you sa iyong salita na amin pong narinig ngayong umagang ito. Ay yung salita, O God, that can change our life. One word comes from you is enough to change the course of our destiny. Tulad ng ginawa mo kay Saul na tinawag mong Pablo. Tulad ng ginawa mo, Panginoon, kay Jacob na tinawag mong Israel. Lord, ang bawat isa po sa amin ay nagde-desire, O God, to know you more, to acknowledge you. Nagde-desire po kami, O God, na malakaran ang nais mong lakaran po namin. We want to be in obedience to your word. We want to be in obedience to your people, to those person na nilagay mo para sa amin, to guide us, to teach us, to correct us if necessary, O God. Help us to acknowledge them at isang tabi ang aming sarili for your glory. Salamat po, Panginoon. Ang iyong salita na amin po narinig ngayong umagang ito ay magamit po namin sa paglakad po namin sa pang-araw-araw po namin pamumuhay. We want to worship you. We want to obey you, God. Help us. Turuan niyo po ang bawat isa po sa amin. Salamat po, Panginoon, and we acknowledge yung kung gagawin niyo pa sa buong maghapon na ito and even for the rest of the week. Salamat po, God, sa malayang pagkilos niyo po sa bawat buhay po namin. Sa iyo lahat ng papuri pa sa salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Amen.
Salamat po sa inyong pagsama po sa atin, sa ating pong devotion ngayong umaga ito. At mamayang gabi po, magkita-kita po tayo sa ating pong midweek service and let us once again come together to worship Him sa pamagitan po ng ating mga awitin, pamamagitan po ng ating pakikinig ng salita ng Diyos. Mapagpalang umaga po muli sa bawat isa.